Hello mga kabantahera! Bago po tayo magsimula, please subscribe sa ating munting channel. Ang nakaraan, approve na kay Mr. Mercado ang project proposal ni Andre. Pero hindi naman ito approve sa kanyang ama. Sinasabi ni Emilio na nagustuhan niya ang location na napili ni Xavier. At nang may biglang tumawag sa kanyang telepono na pinapapunta siya sa opisina. Kausap ni Andre ang kanyang Tito Ben at kinoconvince niya ito na pakinggan siya tungkol sa kanyang project at para malaman din ng board. Sinasabi ni Andre sa kanyang Tito Ben na hindi niya alam kung bakit hindi nakikinig sa kanya ang kanyang ama. At sinabi ni Andre na kailangan niya ang tulong ng kanyang Tito Ben. Paglabas niya sa opisina ay nasalubong niya ang anak ng kanyang Tito Ben pero hindi sumagot si Andre at sinabihan siya na huwag kang bastos. At sarkastiko niyang sabi na ang babae na rin nagsabi daw na huwag siyang pansinin at huwag kausapin. Tumutupad lang daw siya sa kanilang usapan. Sa opisina ni Andre, nag-uusap sina Camille, Dexy at Cedric. Pinag-usapan nila ang pag-reject ng ama ni Andre sa kanyang project at ang pagpunta ng ex-fiancé ni Camille. Buti na lang daw ay dumating si Andre at natulungan sila. At dahil daw kay Andre ay tinantanan na siya ng kanyang ex. Sinabi ni Dexy na sana pinakilala niya na lang si Andre na bago nitong boyfriend. Maya-maya ay dumating si Andre at sinabi nito na in 5 minutes ay magkakaroon na ng board meeting. Sinabi ni Cedric kay Andre na akala niya daw ay rejected na ang kanyang project. Pero sinagot siya ni Andre na dad is not the board. Inintroduce ni Andre, Camille at Cedric ang kanilang proposal sa board. Naging okay naman ang lahat. At kahit ang mga tanong ay nasagot nila ni Andre nang biglang dumating ang ama ni Andre na si Emilio at sinabi nito kay Ben na itinaon talaga ang kanilang meeting nang wala siya. Tumayo si Ben at sinabi nito na I can explain. Pero sinabi ng ama ni Andre na ang kanyang project ay isang crap. Sama-samang kakain ng pizza sina Cedric, Camille, Dexy at ang sekretarya ni Andre. Masaya sila dahil tinanggap ng board ang project proposal ni Andre. Pumasok si Andre at sinabi nito na hindi nila kailangan ng budget na galing sa iba. At sinabi niya pa na congratulations sa kanila. Binigyan siya ni Camille ng pizza at ito ay nagpasalamat din. Nakauwi na ng bahay si Elvie at kasama niya ang kanyang dalawang Mars. At sinabi ni Paula na first day daw ni Camille na magtrabaho sa kumpanya ni Andre. Sinasabi ni Elvie na nung marinig niya ang boses ni Andre ay talagang na-miss niya ang kanyang anak. Kahit pa daw ini-stalk niya ang social media nito, pero iba pa rin. Sinasabi ni Elvie na hindi naman ganun kadali nakalimutan ang kanyang anak. At lalo na daw ngayon ay magkatrabaho na sila ni Camille. Sumagot si Marvin na kung working relationship lang din naman ay walang problema, walang tanungan sa personal life. At sinabi pa ni Marvin kay Elvie na sumunod na lang daw ito sa kasunduan nila ni Emilio. Sinabi ni Elvie na ang hirap gawin ang daling sabihin. Pero ang sabi ni Marvin na dapat isipin din nito ang kalagayan ng kanyang asawa. Sa kabilang banda, si Mang Victor ay nagtitinda na naman ng kanyang online selling ng mga pananim. Pero parang biglang sumakit ang kanyang dibdib na kanyang hinahawakan. Masayang sinabi ni Victor kay Elvie na nakabenta na siya. Pumunta si Emilio sa opisina ni Andre at pinagalitan siya. Sinabi ni Andre na akala niya pumunta ang kanyang ama para i-congratulate siya. At sinabihan siya na I saw no value in your project. At sumagot si Andre, no value on my project or no value in me. Like and subscribe!